Diyan pa yung Amerika ang. Nagayad, anak na di Amerika, gumatang dakam diya, kita takurong. Inang na imas sa burong, kung ano, pauwi sa gayanak ko, sura da siya nga makasalit sila dati burong, kung na dati doktorin takurong. Nagmat mo man yung sinilas mo. Banana. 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 Sige, magluto tayo. Banana. Luto yung sunat ko. Pamigat tayo. Yung prito nga saba. Kay bakit pritong saba? Kasi inibusan tayo ng bigas. Naubusan kami ng bigay. Magbili pa tayo mamaya ng bigas. Basta si trip na ato eh. 1 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. The house. What is that? What is that? It's a house. It's a house. It's another one. Like this. It's a bear. It's a house. It's correct. It's a correct. Sa ati sila. Bulad. Sintulat si Sidente probinsya. That yung gusti kamote kun bulad mabalinan. Ano ti sila yung gardeng? Manong ka. Ninang nakita mo ninang? Bakit? Katam jay garden na baka gardenan. Gano'n ko ito inang? Ang dal-dalusak. Ruot nga ang tubo. Bebean yun. Layos-layos gayam tilikudin yun. Napig sa tidanaw. Yung masigod. Inang, mangan tayon. Mangan. Ah, I will eat. uy, ang anak ko. Mangan tayo ulit. Dati sa baijay ngayon prito. Ang anak ko na. Nagtarapay, tinda nga nagsida. Inawit ko, tinulo nga burot. Ang tinda di Rabiin ni Maria. Dakol mo, diyan mo masida. Amen. Tama lang makapasyar ni inang. Ito nasakit pisaka na. Nasakit pisaka kayo garod. Ay, At sa kayo, nasakit pay. Namag na. ang sakit lata nga mo si pagpag na mo lata. Kapag ko kumakitanda di alang ka ngayon mong laki dyan ka. Nagsamo mo diyan na. Dandanom mo. Maganda tong saging namin guys kasi hindi pa masyadong hinog. Tsaka 3 days lang hinog na. No? 3 days na ba? Ang nakaraan. 2 days lang. Yung kinuha natin doon sa bahay. 2 days. Hinog Gusto na. aji ko na ni Kwa. Ni Manang. Aji nga nag-comment in comment section. Na duwa lang aldo ate ko. Makuan. Maluumon. Hinog na siya agad. Mabasok-pasapin mo. So, yan na. Prito na tayo. Pinya toy. Ay si Dayo, Dalayo. Si Dinyo damdama ah. Bigla na nagsida. Ay, ama. Ay, good morning. Wala nang bata. Ano naman ang gawain mo ako? Kwan. Magluto, preto ng saging. Prito ng saging. Wala man tasang bagas. Di prito sang saging. Gumatang kami pidamdam medyo ko ah. Kaya Taprong. magtanim tayo ng ganyan na saging. Oo. Para meron tayo rin aanihin na gardaba nga saba. No. Gardaba sa Ilocano. Sa Ilonggo, Saba. kasabaa. Saba. Saba. Nagistorya kayo man garo dinang no inyati ko ah. Ah, Nagistorya kayo. Inyati mga nalako yung ide.
kaman, Nya nga klase nga kaman Asin. plastic. tagapulot, Hmm. asjay. Aji kaman ti Muslim inang. Gila ko yo. Anong kamon? Kaman. Banig. Ha? Banig. Banig. Oh, kamon daw sabi ni sa'yo. Dapat nakakumprakte sa nga pulo nga sako nga kaman. Ang pangkunabaw. Sige agosan. Ado nga talaga ti napanag naglalakwang. Kasi ti apo ko malakok mo amin. Pasyan na ako kung dyan. Tulungan na ka maadap. No malakok kasi lakok kung kunagad karkararagak. Kasi ti apo ko malakok mo amin. Nagawid ako. Yan. Dapat na minsan nagkuyog kami kini Bubong. Bubong tayo nga gerero. Hmm. Bigla ko mo ti may isang nga bukag nga bulad nga tarok. Pwede. Ubing pay ayan ni Manong Bubong. Ubing pay so na ide. Baro. Baro ide. Hoy. Nalpas ti ko ano, na high school na. Nagpuyog kami ako no makalawa ko nagtutulungan na kumagat. Ay so kadluwak na sa ide namin ano nga napang kami jay ko Davao. Agusan sa Bayugan. Nya nga taw-tawon aji inang nga. Tres. Nya nga tawon da jay. Hindi ka mon basta mga 1920. 1975 siguro paila ide. Hmm. Tadi natay ni tatang mula kaya nga apong mo ko. 1967. So na dyan nagbibiyaya ako. No? Tawa mo ti tatara na kita wala yan. Kahit kumuti, agis eskwela man yan ti mga lay sa ide. So nagbibiyaya para dati para gasto na. Tapos dyan. Kaya so kasi tiyapo ko nakagraduate mo ti college. Nakapag-graduate si Inang ng college. Ito, Kahit wala siyang ito asawa na. noon, patay na ng maaga pa. Mano tawon na ni Napanap ide. Kamu no yung nga tawang ko. Basta di nag-asawa ni uncle mo nga si Marshall po pa. 1970 kung sa di nag-asawa. Ay, shit. Ano? Lipat ako. Yan niya ide, nga taon na. Hindi ko na ka-ajayan. Muno na janggas. Hindi ko na ito'y kiamba, maitom. Basta pa napanak. Maitom. Ako mayat mo ta. Komprakti bugong, no ko agi di kiamba. Gala ko damo di ti bugong. tagmanungay inang itibuguong iditi may isang nga kaltex. Nalakapay di. Tawag Tag-gis. Tag-piso. 30 pesos sa ti may isang lata ide. Ah, barato eh. Iti munamon nga bubugongan da. Yung lata ng tinapay yun, yung ibig sabihin ni Inang, yung ganyan oh, yung biskwit na ribisco. So ay isang kote ako malakot mo ta ko. Ipang kumandi ka bakanan kaya bugungan. Ako Sarap, malakot baby. mo. Eh di ko nakabugwag ti sa nga pulo nga lata. Ay na, kakaasyak nga ng yaw-awid, di lang nga ilugan. Kita bus ide, yellow bus. Pagpakaasyak ka nga ilugan da. Ha? Iyawan ti konaka ado nga pasayron, kaya damo langin ilugan da mo laan. So, damo ti pwesto med tatakurong, restaurant me, punto ko nigtan. Kaya yun, iti man
Bansalanon ti papanako. Kay, Bansalan. Ay, ano. Kunada ka. Inang dati ko mabugoong nabangbanglo nga ako. No, buyat ang tinapurot ka. Masagsagan ko na ka. Nangipanak ko na. Nagbanglo da jay bugong ko kano pas jay batsi da jay ko kag singaw da jay bugong ko. Ay kahumutong bagong ba kung kunada na jay pasahero. Nagbanglo ma jay bugong nga Kaya ayaw kini. magayam lang iti Bisaya, iti bubuong ina. Kaya ayaw daw magayam ti Bisaya, iti bubuong kaya nga Ilocano. Ilocano jay. Ayan niya nga lugar. Ilocano jay Bansalan. Ah, dulat tagam ti. Jay Banbano jay. Parte ti Davao atan inang. Na ijay Bansalan, ijay Bansalan Davao. malilipat ak jay na. Ah, Karay gwiwi. mo sa gabatit mo lang. Nagwiwinis ka. Ano ka? San ka? Isbo? It's cold. Kada buro, garami dakte buro, yung panggo jay kunana ni pagasuling ide ka. Ikag, kunana. Agaramid ka ti buro sa mapanta jay Luzon, kunana dadi ipagasuling. Magaramit tayo buro inang. Oo, buro. Maghimo tas ang buro. Oo, rami man. Himo ko pito kalata. Naghimo ako. Hindi ba maghimo tas ang buro pero mga 20 lang kabilog. Oo, pwede man. Tapos na apong suleng. Ako napang kami ta. Ajay lalaki, kunana ka anakak. Jay babae, ka anakamot, inta pakasaron, ida jay Luzon. Kunana, so nga nagburo at yado. Ako napang kami Ang asawa ni pagkungasuling, sus, ging kuha na song isa kataro kay paltar kag haluan. Nga buro nga gindalaan namin dito sa Luzon. Awanin bakit? Kunana ka. Diyan mo mga no buro ti silak ko. Lamian ka nung kaayo magkaon. Nagimas ti buro. Nagimas ti buro ni inang. Nagimas. Masarap. Eh, nadala niya sa Luzon. Diba araramidin nyo malang idi ajay? Oh, Kayo ti mga raramid. Ay, Alvis tinagan na mo dayay. Nga manugang na nga nagapo di abroad. Nga, Saging. gato ito pa lang na. Dumawat kayo na ay? Ne, mga lakaw ne? Ah? Dumawat kayo? Omot plato. Dito. Plato yan. Uy, mga lakaw na. Ah, mga lakaw yan? Dumawat ni Mga Nano. hilonggo sa kulaman. Mag-sorry ko ng buro. Sige lang, Ano Nicole. na? Siling nila. Daw suka ng ero. Siling nila. Ay, tapos ang Ilocano, siling niya, ha? Baka si makilawan mo, baka si nagustuhan mo ko na siling mo sa Ilocano. Eh, pagbalik ko nagsuroy, asos, inang, sabi niya, gar-araro ka. Abay Ilocano, kaya Ilonggo. Anong baligya mo naman, Nay? Salamat. Buro. Ay, magbakal ako. Si, Lami ang buro. Wala na. si Kuan ba, si Sky, nagadto dito ka nagkaon ng kugkanon. Banana, adito kay tita ni mo lingling kay na ay banana dito. Gani, dili gani, karon sabay may magkaon. Ay. Dugangin nanay. Ano man no, daw suka namang Basin ilo. ninyo ibalon. Di ibalo na. Yung Ilocano, base matilawan mo, base magustuhan mo. Kuna na siya, daw suka ng ero, kuna na. Pagbalik ko, asos, damo ng bakal niya. Inang, tugangan mo ng kanon, siling niya sa mga Ilonggo. Siling mo, soda ka ng ero. Nagkitaam, bakit aji kalahim? Buyaw ide, nagtata, kay kahit na tiburo matlaan, inang Ako yan. gani kay Karon, kuman ko. gustuhan mo ang buro. Siling ko. Dari ni bakit ko apo kay kahit na Pinaraman ang kano dya Ilocano. Kaya karon Yung mga nanonood ka ng vlog ni Ilonggo. Kuya Jake, Ay, nagaluto karon, yun ng dali, buro.
kalami gali. Ulami, masarap. Sarap yung buro. Imbis nga 5 laan ka 20, tiginarang na. Tagsi 5 mo ti may isang bukal. Oo. Bulig. Barato. Barato pa yun. 20 pesos ang ginbakal niya. 4 kabilog. Pinadugangan niya kanon kay lami ko na ang kanon. Siling ko man nga, siling mo sa usukan ng ero. Ay, hindi gali na mga panami gali ang kanon ko na naman. So, doon nga luglugan siya na para ure mo dyan bansalan, buro. Ay, ako, kaya ayaw daw. Special taste mo, special menu mo gid gali ang buro. Mga Ilocano po dito. Di sa sunod maghimo tas ang buro. Ha? No. Anong, Sa sunod maghimo tas ang buro, tudluan mo Ilocano ko. mong gamin, ngagsao, Ilocano ka. Sige man. Hindi. Maghimo tas ang buro sa sunod, dalawa ta, tudluan mo ko. oo. Damo ko gani na tuduan dire, si Kandra, si Irleng. Gintuduan ko ng... Sa sunod, ako na ang last mo, ano, Kaya, ako na. mm Para may magbulos man sang imo nga. Ay, lami ang buro. Di antem so pengalisa ka. Ina nga pa nga tanog si Dr. Buro ko nagkaduti ka nagimos di pandangang kukunan pa gani. Anti malisa. Ang pagana talaga ang buro. Pagkaon. So nga pa kanay nga gatang nagadug gumatang nalaan magbiit nga maibos sila ako na ni itang buro. Uri no hampay na tangkan di siit na ka pandamo luto na da Mariano ka. Dapay ako kasi. Madipi nga na yate. Natangka hampay nga na mo sunay no na hampay na tangkan di ay nalunan di tulang na. Di ang mga apa datoy kuwari di datoy ay nagado alam mo na gurgurami nagado ay na nagalo da tatay mo burumi lang kuna na binuro pa jay kuna di nalpas nalpas mabaling nga si daanan kaya mo si buro nonyeng kuna ko nga kwa gurgurame nga pagkatya buatet nakasisi kuna na di naluto ta na raman na nagimos mo gayam o mutis itnan ko maghumok man puro na lang kuan dasagan ay ako yung Tiburo Ilocano kadanon pa dyan Luzon dyan pa Amerika nagayad da anak na dyan Amerika gumatang dakam dyan kita takurong inang naimas sa burong kunana ta pauwi sa anak ko sura da siya nga makasalit sila da Tiburo kunana da doktorin ta takurong ay linak ko ka yung pawit na dyan Luzon kadanon pa yung Amerika Lutwundan ang Medyo ipadala Ilocano. di jayan. mas mga Ilocano Lutwundan inang ipadala di jay, Amerika siguro. Hindi ba magbaho siya lalo kung lutuon. doktora nga nga Mas maayo hilaw. So, dahil yun. Noon tayo garudan. Gusto na. Nakadanon Nakadanon mo dyan Luzon. Nakadanon dyan Luzon. Nakadanon pa dyan Amerikan. Puro nga inararamid ko, ide. Makita na nato ni sunod si ano. Mga Ilocano. Bisan Ilonggo. Gita Ilonggo ta ni Almendras. Ilonggo ti kwa. Uyawon da ti kwa. Di naramanan di ginatang ni katugangan na ka. Ay, inang gumatang kami ti Buro. Kunada na mo da may Ilocano mo ti babagag da. Gita Almendras. So kaya ayaw daw, uri Ilonggon. Nagmaya. Pagana sa taon. Basta lami nga buro, nahumok na.
Pero kung hindi pa nga luto man kung hampay nga babali, ang nanaimas. So, ayun, ora ito, kay ayaw dalata. Ado nga naanapan ako, kaya dalata taburo. Kasi laburo ti title na ti video tayo garuda ah. Naman din eh. Breakfast. Uy, wala man takwan lang. Dapat nagkuha ka Medyo sa kwan. kulaman man. Ijay, adapay na pa na nga naglakwan, ito Kiamba. Handa na jay, maitom sa daya. Bakit? Pakilong Ilocano, Arwa nga. adati gilingan na. Hmm. Tila lakom ya nanang ko na layad na gilingan na. Kuha barog, kamon, kin buro. Ay, buro, kuha na. Anong kamoy? Aglalako ka di buro, won. Manig. Ay, agaramit ka ta. Gumatangak ko na talaga may sangarata nga buro. Sukatak te, may sanga sa ako nga bagas ko. Sinukatan na sanga sa ako nga bagas. Sanga lang nga buro. Ilocano aja eh. So, Yung nga lugar ti Mindanao, gani. May itong so nga, Ay may ito. ado te, kuha na pa, napanak nga nagladakwan. Basta buro. Kay ayo da. Iso na yun. Magluto ako, kinanglan ko nga ipit. Kaya mahuman na ako magluto. Sayang man itong alaga nga pa. Lagi na ginasubsubak na ito dyan. Gidan mo. Tapos na ito dilari. Uging kang gamitin nyo yan, kung luto yan. Nailutin ko. Inang, uging, di kang gamitin nyo nung luto kayo. Ang mutan tinutupon. Nalinis kami na ako. Awan, tanan nga dugo. Makuha tanan. Sabihin niyo na, Brasan pa. ang Imagine. Mga tulan niya, binabrasan ko. Ay, aji buro. Ay, tindok sa bagay sila, mabakal ka sa brass na parang Bilang brass. Bakal din ba? para hindi magbaho. Pero magantayaw, Ang Gani dugo maluto. mo nang makapabaho kung hindi mo hugasan maayo. So nga, amuli, doktor nga, kano nga doktor ay tataklungan. Wala na yung kukuha. Dalawang kalahati na sukal. Lagyan natin ng tabliya. pure nga kukuha ati kan guys. Tuin mo muna ng kanti. Uy, ah. Sige. Sino nga iti kay kayat yung apo? Duwata lang nga makaammo. Sino iriyar sa asyo. Sika. Maday, amamin kami ko na niya. Wala namin kayo mo. Sumo dyan baga nga. Natrap ko ni Ina. Nung dungwang kayo maamin. Hmm. Kaya ko ngayon kayo amin. Ay, ano to man? Kombinasyon iti tabliya gatas apo. Wala si nanay training, nag-uwi. Saba. Ano? Hindi makangal pa. Hindi kayo makangalgalan tikuan? Pinaw? Hmm. Hmm. Pero tao
po. Medyo ang muni pa oh. Ayan ang luknan ba? Mara. Mayat. Mayat. Tawas, kay. Huh? Kay. Sky! Saging! Saging kay! Banana. Sa banana! Kay, sa banana! Do you like this? Kan, banana kay. Inang! Nalain kayo mga agmaritis pie. Nalain kayo pa agmarites. In short, nalain kayo pa nga makichismes. Hindi ako makikichismis. Nilahan nga, ino makis istorya kayo. Istorya ka dyan. Hindi nga chismis ya. Hindi nga na siya at ya. Pag istorya mi inang iti ko. Dahil ilang taon nagtibalay ko. Iti biyag, iti kinbiyag. Lalo na Sa dagi jarwan, daka dyan unag. lalo na apo dagi ngay Hmm. mga madinga na siya at ngay. Mga pati kapwa tao tayo. Hindi tayo dapat ng istorya. Mayatet. So nga kanyang bakit madi ka chis-chismis. Hoy. Hindi ako man. Mayatet. May sarangsang. Gali kay. Banana, banana. Yung cellphone ko, shout out tayo. Kain pala tayo, guys. Kalimutan na namin. Kain po. Shout out. Kin shout out gaya na po kani Sir nga Arnold Kabig Ngabang. Sir Arnold Kabig Ngabang. Shout out po from watching from Malaysia. Sir, kumusta po? Sir Arnold. Kaya hanggang dito na lang po yung salo-salo natin. Salamat po sa lahat-lahat. Salamat po sa Diyos. Bye. Bye-bye.